Hello vlog! Welcome to my guys! Guys, ito si Visayan Daisy. Matutulog na sana ako guys kasi antok na antok ako ngayon. Gawa na wala akong tulog 2 days na. Gawa ng baha-baha na yan sa Bisaya. Pero dahil ito nagdadrama ang aking pamangkin at anakis na si China at si Hanak, kaya nagbigay sila ng update sa akin, pero ito mukhang patpaiyakin pa ata nila ngayon si Bisayan. Tutulog na, pero iano ko muna guys sa inyo, ipapanood ko muna sa inyo mga kadramahan nila guys sa buhay. Diba? Ang alaga ako tulog na, bulog na, tsaka si ito nakasinarado ko na yung tilon ko, oh. Pero natutulog na rin ako, antok na antok ako. Pero ito guys, panoorin muna ang kadramahan nila guys. Diba? Guys, it is our third night with Bagyong Agaton. So as of now, it's 7:01 in the evening. At currently, lumabas na daw yung 2 bagyo. Ang sitwasyon namin dito ngayon is wala pa rin kaming kuryente. Tsaka ilang gabi na ang kinakain lang namin ay cup noodles. Kaya baka naman Visayan Daisy guys, wala na din po kaming maiinom na tubig kasi nagkakaubusan po ng mineral water dito, tsaka yung tubig sobrang taas, abot na po hanggang dibdib namin. Late lang guys, sobrang liit na ng kandila namin. Ito na lang yung nagsisilbing ilaw namin dito, at wala na kami mabibilhan ng kandila pa dito kasi nagkakaubusan na. Pati yung mineral water na tubig, wala na talaga mabibilhan dito. Tsaka, if meron kayong damit or any kind of donation, badly needed po talaga dito ng mga taga-Capiz. Kasi, yung mga bahay dito guys, hindi mo na talaga mapapakinabangan kasi yung ano na lang yung natira, yung bubungan. Kaya guys, please help us. So hanggang ngayon, 8:33, umuulan-ulan pa rin ng pakonti-konti kasi sa pagkakaalam namin guys, 2 tong bagyong to. So yung Agaton ata natunaw na, pero yung isa ata papasok pa lang or nakapasok na. Basta umuulan pa dito guys. So sa totoo lang, wala na talaga. So ayun, mahirap talaga pag kunyari wala ka talagang pera kasi pupunta ka talaga araw-araw sa palengke para bumili paunti-unti kasi hindi ka naman makakabili ng talaga yung parang bibilin mo na lahat kapag wala ka naman talagang budget. So tingnan nyo na yung light ng kandila, nakikita nyo sa phone na parang nag-blink-blink. So syempre sa hangin, ay wala yung phone na gamit namin ngayon sa pag-video, nagpa-charge lang kami sa kapitbahay. May tindahan kami dito guys, pero syempre hindi nagaano madami yung bumibili kasi nga baha, tsaka naulan din. Meron din yung mga tao pumupunta na lang talaga sa palengke para bumili na lang doon. Yung mga bilihin din dito guys, medyo tumataas na din. Kaya kahit na mahal, wala ka talagang choice, mapapabili ka talaga. So, ayun. Hi guys! So, as of April 12, 2022, it's currently 8:33 in the evening, and ang source of light namin is candles. So, earlier, naghanap kami sa palengke. Nagkaka-shortage na rin sa mga stock ng katol, ng kandila, kasi halos buong Capiz wala talagang ilaw. So, there are selected houses na may sila generator. So, in terms of charging our phones, nakikicharge na lang kami sa mga kakilala or sa mga nagninegosyo.
Sa pagkakaalam ko, 30 pesos ata ang bayad para ma-full ang iyong phone. So, wala talagang choice kundi blackout kasi malalim ang baha. So, kanina, ng hapon, mga alas 5 ata, patuloy pa rin siya sa pagtaas. So, kasi ano kami dito guys, first district, yung tubig sa second district, bababa pa dito sa amin. So, may posibilidad pa talaga na lumalim ito. Mali ba nakita narinig yung ano nila, ang kompro nila guys. Wala talaga tayong magagawa na ano kasi yung baga ano yung kalikasan kasi yung baha na yan. At saka at least may nakakain pa, diba? Pero ano papadala ko ito yung binigay ni ma'am sa kanila. Kaya isa ano pa naman, tsaka hindi naman nila makukuha. Pati kung magpapadala ako doon babaha nga. Maano kasi mabilis kasi guys na tumaas ang tubig pero matagal ang pagbaba ng tubig. Yung ano ko na yun, ranas ko na yun doon gawa na sa tanda ko bang ito alam ko na yan. Kaya guys, paano salamat sa panonood niyo sa aming drama sa buhay namin guys, diba? Muli ito si Visayan Daisy na nagsasabi sa inyong antok na ako. Tulog na tayo.